Welcome back to my channel. So this is kumuha kami ng tubo or sugar cane. So keep on watching. Let's go guys. Ito po tayo. So marami po dito mga tubo-tubo. Ayan. Ayan, ito po sila. So what? Pag-irin pa. Ayan. Tubo. Isa pa. Dito tayo kumuha. Bigyan mo na ako ng tubo. Tapos marami pa dito.